So, tingnan natin. Ito na yung shoes. Gusto niyo na bang makita? Ang shoes ay... Hello everyone! My name is Leanne and welcome back to my channel. We have another shoes to unbox today. Kinuha ko siya sa sa post office today kasi Sunday, walang delivery. So, kinuha ko talaga siya sa post office. And this is ordered. This is not mine. Binili ito sa akin. Yan nga, today is Sunday. Tsaka, kailangan natin itong i-unbox. Very, very quick. Kasi, gusto kong ibigay na ito sa, sa nag-order nito. So, tingnan natin kasi ito ay isang shoes ng Jordan. Jordan shoes ito na basta isa itong Jordan shoes. So, stay by at saka maghintay lang na makahanap ako ng scissors kasi ewan ko na sana yun. Okay. So, na-open na natin. So, yan guys. Ito na nga yung shoes na ipapakita ko sa inyo today. Ito. Ito ang shoes nito. At ito ay it's all black. All black. At saka may jumper. May Jordan sign logo. At saka ito ay 8.5. 8.5. So, ito nga pala ay isang Jordan Ultra Fly 3. Jordan Ultra. So, smoke gray, white. Ang color nito is smoke gray and white type Concord. Breeze Fume Concord. Oh. And this one is made in Vietnam. And meron pa siya dito. Jordan.com. At saka, original price was 4,600 baht. At saka ngayon ay 3,190 baht. So, tingnan natin. Ito na yung shoes. Gusto niyo na bang makita? Yung shoes ay this one here. The shoes is gray. Gray siya. Color gray. And ito. Ito na siya. Ayan. Kailangan pala. Ayan siya. Ayan siyang shoes. Ayan. At saka meron siyang sign na 23 dito. Ayan, diba? Ang cute niya. Ayan siya. Okay. Tsaka, meron din siyang 23 dito. Ito. Ayan, 23 siya. Tsaka yung dyan. It's gray and blue. And inside, you can see that inside also, yung apakan is also blue. May logo ng Jordan. At saka sa likod, makikita mo sa likod ayan. Detalye sa likod. At saka merong, I think that's a signature. Ultra Fly. Nakalagay pala dyan, Ultra Fly. Focus ka. Focus ka! Stop! Ayaw niyang mag-focus. So yan. So yan guys.
guys, yan na yung shoes. At saka, inalas din na. Meron siyang ganito. Pero yung isa, bakit wala? Siya. Ayan. Ayan siya. So, ito yun. Tadang! Ayan. Ayan siya, guys. Ito yung shoes na. At ito ay made in Vietnam. Sorry. Made in Vietnam siya. And kasi may foam din siya. May foam. Pang basketball kasi na. Hindi ko marunong mag. At saka maganda yung ano niya. Maganda. Very sturdy. At saka yung cloth din niya dito. Ayan. At saka dito sa front is smooth. Very smooth na siya. So, pag ganyan nyo siya, ayan. Ayan. At saka ito din pala, pag i-fold nyo, makita nyo yan. So, sinabi dito, quality inspired by the greatest player ever. Ayan. So, ayan guys. Ayan yung Jordan natin. Jordan Ultra Fly na shoes. Okay, so, at saka ito ay 2018, April 20, 2018 manufactured na siya. At, ayan na nga. Ayan na nga. Ayan, so ayan, may 23. Ayan. Paano ba ito ipakita yung 23? Ayan, 23, may 23 siya. Diba? Diba? Ang ganda. Ganda. Ganda ng shoes. Natin. Ayan. Every angle talaga. Titingnan natin. No? Tsaka sa front. Ayan. So, yan guys ang ating unboxing sa shoes Jordan Ultra Fly. At saka balik kayo sa ating sunod na unboxing ng shoes na binibenta ko. So, ayan guys. So, ito ay may ano na to. May-ari na. May owner na ito. May owner na ito. Itong shoes na ito. At saka kukunin na ito mamaya-maya. Kaya in-unbox ko na siya. So, hindi ko na patatagalin ito kasi kailangan ng sabihan ko yung tawagan ko yung nag-order nito na nandito na yung shoes niya. Kasi super excited talaga siya. Super excited. At saka nga pala guys, yung dito, tingnan nyo dito, meron pala siyang foam. Ayan. It has a foam right here. Para siguro sa ankles yan. Kung magpa-play ka dapat, may foam din yung ankles mo. At saka para hindi ka ayan. Diba? Diba yan? So guys, don't forget to subscribe and come back for my next video. And goodbye everyone! So, but before that, ito yung montage ng shoes.
in my next video. Come back. Don't forget to come back, guys. And subscribe and click the notification bell so that whenever I will post a new video, you will see it first. Bye now.